Kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources Nga Bombo, Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 40 minutos na kalabay, stock na alas 5 sa hapon. Welcome kayo na pagpalagad sa Platutunan Bombo Report sa afternoon edition. Ang pag-lunes edisyon sa Platutunan Pizza 2 na kitikron sa bulan sa Enero, tuig 2023. Kamusta na kamatan masuk kaya ng matagpulamati ato si mga kabombo sa kabusang sunod sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental. Welcome ta mga nakatuktok live sa ato sa FB kay YouTube channel. Mga taga Negros, taga Bacolod, di mga bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan. Ilan na makita anong batian nato palagan sila nga hapon sa inyo Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Kung po dyan sila nga hapon, Bombo Dennis Rubica. Ano mga balita? Nga ato ni Balon Balita ang aton kapatamod sila nga hapon. Sa mga nagapauna nato niya mga balita lokal, ang palabuton sa transport sector sa sining tuig 2023. Naibuluan niya nga sa iligan nga tuig ti damo man singin na pangatubang problema ato sining sektor sa transportasyon. Samtang ang resupplying man sa pila ka mga chief of police sa Banwa kasunod diri sa probinsya. Of course, update karon sining mga nagkala sa puwan bato nga mga skeletal human skeleton. Kag bangkay sa may syudad sila tatlo ginikbilog sa ligad ng Disyembre 30 pang until now ay ginisang may naka-identify. Sa mga balita iya sa palibot sang pungsod, 584 ka mga PNP personnel sa bugos sa Pilipinas ang na-dismiss sa serbisyo sa naligang nga tuig 2022. Bangod nga patumasan na ito ay magkaso kriminal kag administratibo. Kag duga pa nato diyan nga mga balita nasyonal, buwas, another round of price increase naman hindi magnubo sa 2 ka pisos tag sa kalitro ay gasa ka dugang nga saka sa presyo ng gasolina, krudo kag kerosene. Balita iya sa guwasang o ibang nga banya sing kalibutan, ang International Monetary Fund o IMF nagpahayag nga kapin 30% sa ekonomiya sa dalagko nga mga nasyon sa kalibutan ang mga pangatubang sang economic recession sa sining tuig 2023. Marang nga mga balita, ang aton ni Balon, balita ang aton gabagtamod, sining hapon o panagad si Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Ari-anay, antisanta natin sa local report ni Bombo Gracelyn Lobaton. Ari-anay, aton sinisa sa mga winner, substitute winner naton sa aton siniwan to panalo part 21 promo. 1, 2, panalo!
narito na ang isa sa mga daily winners. Oy, atensyon! Bokadogon sa aton sa first winner tani subong adlaw makabenano way makaabot sa talada nga oras sa pag-claim sa isang premyo. Sa ruling nato na diri magita-kita another winner. So mukha kita sa substitute winner. So ari atensyon sa may Paglaom Village, sudad iya sa Bacolod. Ang iya sininga proper purchase is Nescafe. Puto sa Nescafe iya sininga ginhulog. Congratulations sa kay Arnold Villar. Arnold Villar sa Paglaom Village sudad sa Bacolod. Ikaw aton sining winner. Ikaw aton sining replacement winner si winner number 1 aton sining adlaw. Bangod wala niya mag-claim yung sining premium sa talang oras. So ikaw si Arnold Villar sa Paglaom Village sudad sa Bacolod. Congratulations. Ikaw aton isa sa mga winner sa mga adlaw sa aton si Juan to Panalo Part 21 promo. Quarenta-5 minutos na nakaligadstak na alas 5 sa hapon. Unang balita, paunto sa kabubo, Gracelyn Lobaton, gikan sa patrol. Ining mga nagkalasapuan nga kalansay o kung skeletal remains no? Sa tawo, duwak bilog, duwak ginapatihan, duwa ini ka mga duwa black individual nga nasapuan, personally tulan tanan, nasulod sa sako. Kag ining pagkasapo pagid no sang naligad nga December 30, actually isa lang kadlaw sa nasapuan, pero ining isa yang nasapuan, ang unang nasapuan ang nasulod man sako nga lawas ang tao pero sa advanced state of decomposition nga ginhulog sa isa kasuba dito sa may barangay Gimbalaon sudad sa Silay sang tanalikdan nga Disyembre 30. Sanggin nasapuan ining advanced state of decomposition nga bangkay dito pag ginakitaan man dito man sa area ang duwa man ka mga sako nga nagaunod na sang tulan sang tawo busi yung tatlo tanan ang ginpangdagdag ito sa sinasabit yang area pero until na duwa pa kuno sang identity. Aring update siya pag-interview ni Bombo Gracelyn Lobaton Sepe sa pulis sa siyudad sa Silay kung ano na pinakaligte sining insidente sa naton pagkasabo sining ginapatihan ining tatlo ka mga bangkay ang duwa diri skeletal remain tulana ang isa ra sa advanced state of decomposition lunsay ini mga kalalakinan. Update gikan sa patrol sa kay Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Gracelyn sa patrol, mayong hapon, Kamin. Yes, Bombo Dennis, ang nasapuan sa syudad sang Silay, bali tatlo ini ka mga bangkay tanan, kaglunsay mga lalaki. But wala pa sang identity. No, kay ti according sa doktor Bombo Dennis nga ging-coordinate man sang aton nga mga kapulisan, hindi na siya ma-identify kag ang way lang para ma-identify is the DNA test, no? So, ining mga tatlo ka bangkay nga nasapuan dito na to sa Uyot Bridge, Sitio Lantawan, Barangay Gimbalaon, no? Kag according sa mga na-interview sa investigator sa Silay City Police Station kag sa pag-interview taman kay Police Lieutenant Colonel Darokang Hepe sang Silay City Police Station nga sang gabi kuno sang December 26, 2022, las 11:55 na bugtaw ni siya Bombo Dennis kay tungod sa perti kagahod nga noise o kon gahod bala sang isa ka vehicle nga nakita ya sa gwa brown Toyota Innova kag wala ini siya sa plate number. Nagpundo na kuno sa Uyot Bridge o kung sa Taytay kag nakita ya mera sang duha ka mga wala makilalaan nga mga persona o kung mga lalaki nagwa sa amo nga salakyan kag may dalas nga isa ka sako nga wala pa may baluan kung ano otong unod ka sako, no? But pagkabuas alas 4 sang hapon upod ang iya nga tatay sang witness ta nang panaog to sila sa may daidalom kay tika ang lagpok bala sang ginhulog perti man ka
ano bala katunog no maributay gin kadtuan nila pagkahapon las 4 kag gin identify gin verify nila kung anong unod ka sako. Sako. No, sila nakibot nga ang unod gali isa ka bangkay. Uy. Sang isa ka amo to ang ara na sa state of no? Advanced state of decomposition. Kag later nakita ni nila ang duwa pagid kasako nakaseparate nga may unod nga mga tulan sang tawo. Uy. So bali tanan tatlo gid no ka mga bangkay ang ila nakitaan. And then nagkadtoton sa mga kapulisan sa area to verify okay ang kadalumon sinagali isang ginhulugan sa ilawong gintagbungan mga more or less 300 meters which is Taas. equivalent to 90 plus or 300 feet equivalent to 90 plus meters Bombo Dennis pertigid ka taas. Yes. Kag dito nakita nga ang ining mga kalansay na bala, no? May ara sang ulo, may ara sang ka kumpleto gid Kompleto. no? Yes, kumpleto gid kay nakasulod sa sako mo. No? Dason ining isa ka bangkay nga do fresh pa, bali hindi mo na sa makilalaan. Bisan pa may panit pa ni siya or kumpleto patani, no? Pero decomposition naman. Kag ang pila si tani bala mo Dennis, ma-identify mo kung ano klase ng pagpatay sa iya, hindi mo nagkidya Di na pakot mabalan. o hibaluan, Di na no? makita, be. Bisan pa mapuligan, sang ano pa nga examination, no? So wala man sang nakita pa sa crime scene nga iban, kundi amo malang to, kag ang pagtinidra sang bangkay, sang duwa, I mean, ka mga tulan, mga sobra isa na kabulan, no? According sa doktor nga na istorya sa ato sa ning investigator, kag ang isa ka bangkay nga fresh pa mga 5 to 6 days Bombo Dennis nga amo na napatay na sa bala kaging tagbong dira. Kay No, pagkakita sa ni Bombo Grizzly niya sing ining bangkay nga ara sa advanced state of decomposition, isa ka adlaw matapos nga ginulog ginulog siya sing hapon. Gabi, gabi, no, iguyagin kadtunas pagka next day na sa hapon. Kamo to nakitaan nga ti ara na sa advanced state of decomposition amo ni nakakonklude atong doktor nga before the sa ginhulog mga 5 to 6 days sa nga ginapatay Bombo Grizzly. Posible man kag December 26 I mean sila siya ginhulog no ang uli nga bangkay. So December 30 lang gali nila gingkatuan around 4 AM. To be corrected no. So December 30 nila gingkatuan. Mutsilingon sang ginhulog da sa sang December 26. Mutsilingon a day before pa lang siya gipatay siya kag day after ginhulog da siya. Mutsilin ba si ginpatay siya ni mga December 25 Bombo Grizzly? Oo, Paskwa gid. May kay 5 to 6 days nga amasang doktor nga amo na bala sa state of decomposition. So December 30 pa sa nakita alas 4 pa sang hapon kag makambal kag ito mo Dennis nga before December 26 patay na be. No? Kag or sa amo man bi nga adlaw December 26 itamaan kay gabi sang alas 11. No? Kag ang ining gimbalaon para sa atong mga tagpalamati. This is more or less 30 kilometers from the city. So bukid na gini saya nga part. Bombo Grizzly. Kag ining tulan o kon skeletal remain, human skeletal remain nga nakitaan man dra man mismo sa lugar, posible ya ti dugay na nada ginhulog iti nagtulan sa gani mo. Ang pamangkot nga dra gid nga area ginhulog, ginbilin, ini mga ginpamatay, Bombo Grizzly, kay layo sa pamalay, layo sa tao, nabukid na nga porsyon? Yes, Bombo Dennis. So according kay Police Lieutenant Colonel Daroca, posible nga isa lang ka grupo ang naghimo sini, tatlo ka mga bangkay. So ang ila sini nga salakyan, wala sang plate number, pero ang aton sini nga mga kapulisan, hopefully, makakuha bala sang mga CCTV footages sa amo na bing oras ang gabi, exit and amo na ang entrance man no sa lugar. Pwede sila makapangayo sa mga establishmento dira para nga ma-identify kiti Brown Innova o Toyota no. So ang ginalantaw diri nga naghimo or nagtagbong bala sa bangkay
mga 2 to 3 or 3 gani dala pa na driver kay ang duwa nagtuwangay. Di po mangkot sing resin o ini nga mga ginpamatay. Amo gid kay amo na subong ang ginanatagan ni makuha nga makilalaan naton ining 3 ka mga bangkay, but sa duwa ya katulaan mo Dennis kay ginpalubong naman ini mo na gito yung mabalaan unless ipa-DNA mo. Correct. Pero ang isa niho gahop kita, but duwa-duwa man siya nga makilalaan kay ti naano na siya mo. Ano na pala? Pinamamurta na itsura Bunot niya. na? Okay. Oo. Kumusiling ka aran sa advanced state of decomposition, siguro itom na ang iya nga panit, tapos hindi mo lagi dyan makita ang mo na nawong. itsura agad ang nawong niya. Oo. Exact agad abi nga pag-itsurahon na bumbaw Gracelyn. Oo, but pamangkot kita kagina or namangkot kita sa Hepes sa Salay City. According sa iya, ang biktima, hublas ko na mo. Wala man galing nakagapos. But, padayon pagkat ang investigation, kay kung may tato, hindi mo man dyan pumawalaan. Kaya kay itom na. Oo, itom na. So, sa, siguro sa magkadto man sa police station, kay according kay Sir Daroca, wala sang reported nga missing sa syudad sa Silay. Kag wala sang may nagpa-blatter. So posible, lako ang possibility nga ang 3 ka mga bangkay hindi taga Silay, kundi sa iban nga lugar trin lang man sakop bisan Posible bumurusto hindi nga ma-area di sa Negros kay may mga reported nga missing person nga tilaw ay makita. Yes, manamdaman ta sang bulan sang Agosto, sa tinikdan nga tuig, mayara sang 2 ka mga lalaki nga missing sa Barangay 35 or taga Barangay 35 ni or sila, nga wala pa sa gihapon sang update kung diin na sila. Dason, mayara man sa syudad sang Bago or sa other part sang sur, no, sang probinsya, Bobo Dennis. So Bobo Dennis, sumatian ta bala si Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca. Ma'am, sang December 31, nag-report na si Kapitan sa police station. Nagsugid nga may nakakita ko nga daw may patay na tao dito sa may area kung din siya na-recover. Tapos din around mga 10 a.m., din katuan na sa aton police to. Only to find out nga more or less mga 300 feet ang kadalumon, so medyo dalong siya. Ano pa daw na-retrieve namon ang patay do mga around 4 na sang hapon. Si Budlay. So amo na siya mamang bali after nga nagkanda kita to sang crime scene sa dalom, may na-recover pag ito nga another do 2 ka bangkay mga na siya na skeleton na siya, wala na siya sa mga nabiling gindalaman to namon siya punerarya, tapos hindi na siyang aga, hindi palubong naman to after nga nag-conduct sang autopsy ang amon nga nalubong naman to sa kagina ma'am sang aga, mga alas. Sila tanan sir ang na-recover na mga bangkay sir? Bali, isa ka advanced state of decomposition, tapos ang duwaya puro na skeleton. Pero duwa siya ka. Oo. Ay duwa siya ka ang na-record. Tapos na siya ang nabigyan siya ang ang na lang bilin. Oo. Tapos puro siya laki based sa 5 days to go. 3 cases sir. Wala gid ma'am, hindi na identify kay tungod nga except lang siguro kung ipa-DNA siguro sa interested o mga parties i-issue siguro. Agani man, pero ang ining bag-o ya sir or ang Isabela ka bangkay nga sa state of decomposition, bali bag-o pa lang na nahaboy. Mga 5 to 6 days na siya napatay. Tapos hindi naman ma-determine ang iya positive kay nag-decompose sa bitang lawas. Ay, oo. Kadang duha niya, positor. Mga estimate ni Doc, mga more than 1 month na kuno. Ang kalagsay. Oo. So ano ara sa investigation niya, sir? Amo lang na ang identity to sa salakyan, basta sa tao, hindi naman malaki kay
according sa witness na wala isang plate number, wala man sa production sticker ang salakyan. Oo. So, ang ginalantaw lang natin sa mga pwede na maging lead ang mga CCTV. Okay. Bombo Gracelyn? Gracelyn? Dennis. Baba Dennis. So, dalman, natin ng mga kapulisan, kung yung mga nagkalasapwan ng bangkay, kasi hindi lang isa, hindi lang duwa, hindi tatlogit kapilo. Sige, follow up ta na sa mga area nga may mga reported nga mga missing yung person, Bombo Gracelyn. Yes, Bombo Dennis. Sa mga report, nalagitan sa patrol, si Bombo Grace, pagkantaras sa mga radyo ng Pilipinas Consistent. Pero, number 1 sa Bacolod, sa radyo. Bombo! Salamat kay Bombo Gracelyn Lobaton sa mo to ang pag-update sa gikan sila PNP sing tatlo tanan ka mga ginpang tagbong dira nga nga patay sa may sitio dito sa may barangay Gimbalaon sa may sitio Uyot Uyot Bridge sa may barangay Gimbalaon syudad dia sang sila subatay na dugang ma-update sini siling posible base mo na reklamisin diri sa may syudad dia sa Bacolod sa mga ligad nga mga binulan mga kaibigan. Standby na kamo sa News Center sa atong Bombo Network News. Makalagay lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 Maligayang bagong taon Pilipinas! Sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition, Enero 2, 2023, araw ng Lunes. Sa ating mga headline, may namanong big time oil price hike tuloy daw bukas ayon sa mga oil companies. Mga biktima naman ng paputok sa pagsalubong ng bagong taon umakyat na sa mahigit 200. Civil Aviation Authority of the Philippines nagsasagawa na ng kanilang sariling investigasyon sa nangyayaring aberya sa power supply ng equipment dyan sa Ninoy Aquino International Airport. Nasa 363 million pesos naman kakailanganin para sa muling pagtatayo at pagsasaayos sa mga nasirang paralans doon sa Mindanao dulot ng share line at low pressure area sa Mindanao. At mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, ano nga ba itong mga kasuotan na in? At ano din naman itong mga out sa taong 2023? Sa international news naman, mga pumipilang mananampalatayang Kristiyano para sa public viewing sa yumaong si dating Pope Benedict XVI sa Vatican, nagsimula na rin bumuhos. At doon sa Sri Lanka naman patuloy na nararanasan ng food shortage, yung mga Pinoy apektado na rin. At ngayon sa ating mga detalye. Mano pa rin na iira lang oil price hike para sa taong 2023 at yan ay tuloy na tuloy bukas. Ayon sa mga oil companies, naglabas na sila ng kanilang abiso sa nakalipas na mga araw at ito mano ay matutuloy
dahil ang naturang oil price hike ay bunsod naman ng external factors, nangangahulugan na ang raw materials para sa kanilang mga produkto ay nagtaas kaya wala silang mapagpipilian kundi magpairal din ng oil price hike. Sa diesel ay 2 piso 10 sentimo kada litro ang magiging pagtaas. Sa gasolina, 2 piso at 70 sentimo kada litro ang magiging pagangat. Habang sa kerosene ay 3 piso at 5 sentimo kada litro ang magiging namang aumento na ipapatupad bukas ng umaga. Sa karagdagang balita, nadagdagan pa ng panibagong 74 ang bilang ng mga biktima na nasugatan dahil yan sa paputok sa nagdaang holidays noong taong 2022. Dahil dito pumalo na sa 211 ang caseload sa fireworks-related injuries. Base naman sa latest surveillance report na nagmula sa ahensya ng Department of Health, ito ay 16% na mas mataas kung ikukumpara yan sa 182 mga kaso na naitala noong taong 2021. Subalit 30% naman na mas bababa kumpara sa 5-year average na nakapagtala ng 300 kaso sa kaparihong period. Karamihan o nasa 102% o 102 cases sa mga naitalang injury ay nagmula sa National Capital Region, 25 mula sa Western Visayas at 20 naman mula sa Central Luzon. Meron ding 13 katao ang nasugatan dahil sa paputok. Doon naman po sa Ilocos Region, 11 sa Calabarzon at Bicol Region. May 8 injuries din ang naitala sa Cagayan Valley at sa Central Visayas at 5 naman sa Soc-Sargen. Nakapagdala din ng 4 na kaso sa Cordillera Administrative Region, 2 sa Mimaropa at Davao Region, 1 sa Zamboanga Peninsula at Northern Mindanao. Nagtamo naman ang nasa 76 na mga biktima ng injuries sa kanilang kamay. Nasa 59 na katao naman ang nagtamo ng injuries sa mata, 29 sa binti, 25 sa may ulo at 23 naman sa may braso. Sa kasamaang palad, mayroon ding 11 ang nagtamo ng burn injuries na kinailangan din ng amputation o pagputol ng paa. Nasa 167 naman ng mga biktima ay kalalakihan na nasa edad 11 buwan pa lamang na at hanggang 80 taong gulang. Ang mga pangunahing paputok na dahilan ng nasabing mga injuries ay ang quitis, buga, 5-star at ang fountain. Sa dagdag pa nating balita, nakapagtala mga kabombo, mga ka-Star Nation ng 10 insidente ng sunog. Ang Bureau of Fire Protection o BFP may kinalaman pa rin sa paggamit ng paputok sa nakalipas ng pagsalubong sa bagong taon. Ayon kay Bureau of Fire spokesperson Fire Superintendent Annalie Atienza, mas mataas ang naitala ngayong taon kumpara doon sa nakalipas na taon kung saan ay naging malaking bagay ang pagpapatupad ng total ban sa kasagsagan ng pandemya. Karamihan sa mga insidente ng sunog ay bunsod ng pagpapaputok ng quitis na hindi ipinagbabawal. Sa assessment naman ng Bureau of Fire Protection ngayong taon, sinabi ni Atienza na naobserbahan ng karamihan sa mga Pilipino ay ang pagsunod doon sa panawagan ng pamahalaan, lalo na sa panawagan nila sa Bureau of Fire Protection, hinggil pa rin sa pag-iwas doon sa mapaminsalang mga paputok na nagbubunsod ng malalaking sunog. Nagpaabot naman ng pasasalamat ang buong hanay ng Bureau of Fire Protection sa mga lokal na pamahalaan na nakiisa doon sa pagpapakalat ng impormasyon para sa publiko upang ligtas ang magiging pagsalubong sa bagong taon. Samantala, sa mga karagdagang balita, ang Civil Aviation Authority of the Philippines inaming outdated na ang 11 billion pesos na Air Traffic Management System project. Samantalang power surge incident naman na naitala sa sa Ninoy Aquino International Airport, iimbestigahan na rin. May nakalap na balita si Bombo Annalise Soberano. Aminado ang pamunuan ng Civil Aviation Authority of the Philippines na outdated na ang 3-year-old 10.8 billion Air Traffic Management System project ng ahensya na pumalya kahapon January 1, 2023, New Year's Day. Ayon sa Civil Aviation Authority of the Philippines, ang communications, navigation and surveillance
at Air Traffic Management System ay naging fully operational noong July 26, 2019 na pinondohan ng Japan International Cooperation Agency o JICA. Ang nasabing proyekto ay nakumpleto noong October 2017 at pinasinayaan ito noong January 16, 2018. Kaya July 26, 2019 nang maging fully operational ito. Ayon kay Civil Aviation Authority of the Philippines spokesperson Eric Apolinario, na ang kanilang Aerodrome and Air Navigation Safety Oversight Office o AANSO ang siyang inatasan na magsagawa ngayon ng investigasyon kaugnay sa insidenteng power surge. Inirekomenda na rin ng Civil Aviation Authority of the Philippines kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na panahon na para i-improve ang air traffic management system ng bansa. Sa kabila ng mga pangyayari, siniguro naman ng pamunuan ng Civil Aviation Authority of the Philippines na walang aircraft o pasahero ang nasaktan. Ang kawalan ng kuryente sa system ay dahil sa problema sa system's electrical networks sa uninterruptible power supply o UPS na siyang ginagamit na backup power supply, pumalya din. Alas 5:50 kagabi, bumalik ang normal operations ng Ninoy Aquino International Airport. Sinabi ni Apolinario, ang Philippine Airlines Flight 222 at ang Cathay Pacific Flight 930 ang unang flights na nagland at nag-take off kahapon sa airport nang magbalik ang operasyon. Dati, ang Civil Aviation Authority of the Philippines ay gumagamit ng 3 radars na nakastation sa Ninoy Aquino International Airport sa Pasay City, sa Clark sa Pampanga, sa Tagaytay at Cavite. Pero dahil sa Communication Navigation System at Air Traffic Management System, mayroon ng 13 radars ngayon ang Civil Aviation Authority of the Philippines, kung saan 70% sa Philippine airspace ang sakop nito. Pakinggan natin ang pahayag ni Civil Aviation Authority of the Philippines spokesperson Eric Apolinario sa panayam ng Bombo Radio. Actually po kahapon na binanggit ka na ating mahal na Kalima Jaime Bautista na he will work dito sa Malacanang para mapabilis. Ayon na rin doon sa mandado ng ating Pangulo na i-modernize at pabilisin or fast-track yung funding kung sakaling kailangan talaga. Yes, so may kami talaga ng pagpansin dahil itong nangyari, sunod-sunod naging issue ng technical problem na wala naman sa control namin at talagang we did our best para mapabilis itong pag-abalam ng mga flights. But rest assured na we're doing lahat ng paraan para hindi na maulit itong nasabing situation. Nangangailangan naman ng mahigit 13 billion pesos na pondo ang Department of Transportation para sa modernisasyon o pag-upgrade sa mga facilities ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP. Ayon kay Department of Transportation Secretary Jaime Bautista, panahon na para i-modernize ang mga facilities dahil outdated na ito. Pakinggan natin ang pahayag ni Department of Transportation Secretary Jaime Bautista. System cost us around 13 billion pesos in 2018 and we borrowed money to finance it through JICA although it's a system that was introduced in 2010 na implement natin to in 2018 so parang midlife na tong system na to, na kailangan talaga natin sigurong i-improve or i-modernize. Siguro we can still use it, but we need to upgrade this to a better system. So, kung budget siguro, it should be more than 13 billion now, considering that we had this 5 years ago. Ang pahayag ni Department of Transportation Secretary Jaime Bautista. Mula dito sa Ninoy Aquino International Airport, Bombong Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! 11 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi.
Abangan mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation sa ating international news. Itong mga tao at mga mananampalatayang Katoliko, buhos po ang pagdating dyan sa Roma, sa Vatican, para sulyapan itong labi ni Pope Benedict XVI na doon ho nakahimlay. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, meron tayong mga update mamaya lamang. Samantala, all set na ang biyahe. Yan ho ay bukas ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. patungo sa China. Ito ang kauna-unahang state visit ng Chief Executive para sa taong 2023. Gaganapin ang departure program ni Pangulong Bongbong Marcos sa Maharlika Hall dyan sa Villamor Air Base, dyan sa Pasay City. Sa ganap na 1:00 ng hapon, inaasahan namang dadalo para sa naturang aktibidad ang mga miyembro ng kanyang gabinete. At lalo na, syempre, ang magiging caretaker ng bansa sa panahong wala dito si Pangulong Bongbong Marcos Jr. at ito ay sa katauhan ni Vice President Sara Duterte Carpio. Habang wala nga ang Pangulo, ay may mga itatalaga din na mga personnel na pansamantalang aakto ng mga importanteng function. Uobligahin naman ang mga pupunta doon sa naturang event na sumailalim sa antigen test para na rin sa COVID-19. Kasama na ang mga kagawad ng media na kinakailangang sumailalim sa naturang proseso, pati na ang iba pang sasaksi sa nabanggit na aktibidad. Samantala naman, maglulunsad ng investigasyon ng Senado kaugnayan sa nangyaring technical glitches o aberya sa pangunahing air hub ng Ninoy Aquino International Airport o NAIA na nakapekto naman sa flights ng libo-libong mga pasahero noong New Year's Day. Ayon kay Senate Committee on Public Services Senator Grace Poe na magsasigawang mataas na kapulungan ng Kongreso ng investigasyon sa oras na maibalik na sa normalang flight operations sa naturang paliparan. Saad pa ng mambabatas na inihayag ng Meralco na wala naman silang naranasang issue sa supply ng kuryente kung kaya't ang problema sa ngayon ay nasa Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP at sa navigation equipment nito. Iginiit naman ng senadora na dapat na matukoy kung sino ang liable sa natulang insidente at upang malaman din kung ano ang dapat na gawin upang maiwasan ng maulit ang ganitong mga aberya. Una ngang inamin ng Civil Aviation Authority Director General Manuel Tamayo na isa sa uninterruptible power supplies o UPS ay nabigong mag-operate kaya't kinailangang isagawa ang troubleshooting. Pagbubunyag pa nito na ang outdated na pala o luma na ang mga sistema dahil una pa itong ginamit noong taong 2010 subalit naging online lamang noong 2018. Naantala naman ang daan-daang domestic at international flights na nakapekto din sa mahigit 65,000 na mga pasahero. Bombo Sports News. Nagpahayag ng katiyakan ang Palasyo Malacanang na magkakaroon ng sapat na tulong para sa mga atleta ng ating bansa sa taong ito, 2023. Ayon nga kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., kabilang sa kanyang mga prioridad na maalalayan ang mga nagbibigay ng karangalan sa ating bansa, lalo na yung mga atleta na lumalaban sa iba't ibang dako ng mundo para iwagayway ang watawat ng Pilipinas at maghatid ng karangalan at inspirasyon na rin para sa publiko. Kabilang na nga sina Heidelin Diaz na Olympian at the gold medalist. Ganon din ang iba pang mga atleta, sina Carlos Yulo at EJ Ubiena, pati na ang iba pang mga sumisibol na mga bagong atleta para sa ating bansa. Ang Sports News ay hatid sa inyo ng Cherryper. Mako pa tayo sa ibang mga balita, nagsasagawa na rin ang sariling investigasyon ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP sa nangyaring aberya kahapon sa uninterruptible power supply o UPS equipment ng naturang paliparan. Ayon sa naturang ahensya, inaalam na rin sa investigasyon ang pangunahing dahilan ng power supply problem. Partikular na nga dito na tinututukan sa investigasyon ang aerodrome
at ang Air Navigation Safety Oversight Office. At tiniyak naman ng naturang ahensya na walang flight na nalagay sa peligro bunga ng aberya ng UPS equipment. Matagumpay pa rin anya kasi nga napangasiwaan ng kanilang mga tauhan ang air traffic kahit na hindi na gumagana ang UPS equipment. Sa dagdag pa nating balita, posibleng abutin umano ng 72 oras o 3 araw ho ang katumbas nito para bumalik talaga sa normal yung operasyon ng airline companies at iba pang mga function dyan sa Ninoy Aquino International Airport matapos ngang makaranas ng power outage sa Air Traffic Management Center noon ho nga New Year na nakaapekto naman sa mahigit 50,000 na mga pasahero. Magkakaroon kasi ng chain reaction ang nasabing pangyayari hanggang sa mga susunod na araw dahil ang ilan sa mga pasahero ay nag-rebook ng mga susunod na araw at kinakailangan din namang i-cater ito ng naturang paliparan. Ito ang pagtaya ng Manila International Airport Authority, partikular na ng kanilang General Manager na si Cesar Chong, base na rin sa kanilang naranasang epekto sa nagdaang mga bagyo at iba pang kalamidad na nakaapekto sa operasyon ng nabanggit na paliparan. Ayon pa kay Chong, hindi pa bumabalik sa ngayon yung full operation ng Ninoy Aquino International Airport bagamat sinisikap nilang maging normal ang daloy ng kanilang trabaho simula pa nitong nakalipas na gabi na itinuturing nga ito na busiest gateway ng ating bansa. Sa kasalukuyan mga kabombo, mayroong 20 flights ang apektado pa rin at nakansila ng ilang airline companies dahil naman sa operational requirements. Subalit nakikipag-ugnay na rin ang kanilang tanggapan sa iba pang mga airlines upang ma-upgrade naman ang ilang flights sa mas mataas na capacity aircraft upang mas maraming mga pasahero ang ma-accommodate. Ayon pa sa mga otoridad, kinakailangan itong gawin bilang parte na rin ng pag-alalay doon sa mga apektadong pasahero. Samantala naman, ang seguridad ng mga pasahero mahigpit pa ring binabantayan yan ng Department of Transportation at pagtitiyak naman sa mga sasakyang panghimpapawid, kanila na rin niyang tinututukan. May balita pa si Bombochil Imprido. Patuloy pa rin ang pagbabantay ng ahensya ng transportasyon sa mga pasahero na naapektuhan ng biglaang pagtigil ng operasyon sa Ninoy Aquino International Airport at sa ibang paliparan. Tinitiyak rin nila kasama ng ilang ahensya at ng otoridad na walang napinsalang sasakyang panghimpapawid sa nangyaring aberya na nagpainit ng ulo ng ating ilang mga kababayan. Ayon kay Department of Transportation Executive Assistant Jonathan Gesmundo, lahat daw ay gagawin ng kanilang ahensya para maayos at maibalik sa normal ang lahat ng biyahe lalo na't dagsa pa rin ang mga pasahero, domestic man o international flights. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Executive Assistant Jonathan Gesmundo ng Department of Transportation. Lilinawin ko ang DOTR ang nangangasiwa sa dalawang ahensya. Ito ang Civil Aviation Authority of the Philippines, CAAP, at saka ang Manila International Airport Authority. Ito ang dalawang ahensya na naging punong abala kahapon maghapon. Ang naging problema with the CAAP, alam na natin yung technical glitch. Mahirap paliwanag yung kanilang basically sa kuryente, no. So pati yung backup nagka-problema kaya hindi nakapag-communicate ang ground sa mga eroplano. Inbound, outbound, walang nakaalis, walang nakalapag. So ngayon, pumasok ngayon sa eksena ang MIAA dahil nga napakaraming pasaherong na stranded. Okay, so dalawang aspeto yan na kumbaga si DOTR sa pamumuno ni Secretary Jaime Bautista, siya ang kumukumpas. Ang mga naging tanong is ano ang dapat nating gawin? Ano ang pwedeng gawin para hindi ito maulit? Yan ang mga naging tanong, while ang tanong naman sa ang instruction naman ni Secretary sa MIAA, paano natin matutulungan ng mga pasahero na perwisyo
tagal ng kanilang paghihintay. So two-prong one is una ang bigyan natin ng diin ay yung kaligtasan ng mga pasahero. Kahit na ang maging init ng ulo ng mga pasahero, hindi namin pakikipagsapalaran ng kanilang safety. Dahil yung communication, which is very vital yan. So hindi namin kumbaga subukan nating magpalipad na eroplano na may mga maraming sakay na pasahero. No, hindi po pwede. So primary talaga, tigil ang operasyon dahil inuuna namin ang kaligtasan ng mga pasahero. Pangalawa ay ano ang pwede naming gawin. Hindi kami nagkulang. Ang MIA tinulungan pa nga ng LTFRB na nagpadala ng mga bus para dalhin yung mga ibang pasahero na gustong lumipad from Clark. Baka kasi yung Clark ay merong flights na pwede lang silang dalhin doon sa kanilang final destination. So naglaan ng maraming mga shuttle buses ang LTFRB. Tapos maliban sa MIA na nagbibigay ng mga pagkain, under the Passenger Bill of Rights, ang mga airlines naman, actually we have 3 major airlines, local airlines. Una, Sa ngayon, patuloy ang paghingi ng ahensya ng paumanhin at pasasalamat sa mga apektadong pasahero dahil na rin sa kanilang pasensya sa hindi magandang pangyayari sa paliparan. Okay, Bombo Chill? Yes, Bombo Dennis. Oo. Maliban dun sa, alam na natin na nagkaroon ng aberya. Dun sa panig ng mga pasahero, wala naman bang untoward incident na nangyari? Baka kasi mayroong problema, hindi lamang nailalahad upang ito'y ma-address ng angkop, Bombo Chill. Kasi dati pagka nagkakaroon ng trouble, delayed yung mga biyahe, minsan nauwi ito sa away ng staff ng airport at ng mga pasahero. So sa monitoring ng mga otoridad, wala ba namang naitalang mga problemang gano'n na Bombo Chill? Bombo Dennis, aminado naman ang otoridad at mga ahensya ng under pa rin yan ng Department of Transportation na dismayado pa rin ang mga pasahero dahil din nga sa canceled flights. Kasi hindi lang dahil sa flights na canceled, kundi dahil sa mga hotel reservation din, lalo na't yung mga turista na nagpupunta sa ibang lugar para sana magbakasyon. So yun talaga yung hinanaing nila sa ating mga nakapanayama simula pa kaninang umaga yan, Bombo Dennis at Bombo Ever. So ngayon, base naman sa ating nakuhang impormasyon, wala namang gulo so far na nangyayari dahil na rin sa intindi din ng Department of Transportation at ilang mga personnel dito sa loob ng terminal. So yun yung ginagawa nila ngayon dahil wala naman din silang karapatan na magalit pa dahil nga ang mga pasahero talaga ang naapektuhan at malalang pag sa oras man lang nila na naiubos or naubos dito sa loob ng terminal sa pag-aantay pa lamang, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat Bombo Chill. Ingat kayo dyan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chill Imprido, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! 24 na minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Abangan ho mamaya mga kabombo, nagkakaroon daw ng food shortage dun sa Sri Lanka. Alamin ho natin mamaya ang iba pang mga update hinggil ho dyan. At yung mga report na rin na nalilikom ng Department of Health at ng mga otoridad ho natin kung ilan nga ba talaga yung tinamaan ng paputok at yung mga biktima ng stray bullet at iba pang mga patuloy na minomonitor related sa pagsalubong sa bagong taong 2023. Marami pa tayong mga balita sa ating pagpapatuloy. Dunkin BTN? As in, back to normal? Bet talaga namin. Boss step naman. Dunkin BTN. It's obviously butternut. BTN, Choco BTN, Choco Almond BTN, Cheesy BTN, Strawberry BTN, and Ube Cheese BTN. Wow! Butternut! BTN! Okay. BTN. Dale, tayo na? Sa Dunkin! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita.
Mga kabombo, puspusan na ngayon ang pagtutulungan ng Manila International Airport Authority at iba pang stakeholders dito nga sa 100,000 ng mga pasahero na stranded dyan sa Ninoy Aquino International Airport Terminals simula pa ho kahapon. At ito ay pinipilit na matugunan yung mga concern ng naturang mga pasahero sapagkat hindi naman daw ito intensyon ng kahit aling panig, subalit nagkaroon lamang ng aberya. Kasunod nga ito mga kabombo ng nangyaring problema, yung sa uninterruptible power supply ay nagkaroon ho ng untoward na pangyayari at yan ay tinutugunan na ng mga kinaukulang tanggapan. Ayon kay Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP spokesman Eric Apolonio, may mga hakbang na silang ginagawa at may mga tao na rin na nakatalaga para gumawa ng karampatang tugon sa nasabing mga problema. At pinabulaanan din ito na walang backup ang kanilang uninterruptible power supply na equipment, ngunit talagang nagsabay-sabay lamang yung naturang problema. Ayon pa sa opisyal, agad nilang ginamit yung kanilang backup pero nasira din dahil na rin sa pagkakaroon ng power surge na naranasan ho kahapon. Bunga nito mga kabombo, naapektuhan ang malaking antena ng Air Traffic Management Center ng Civil Aviation Authority of the Philippines. Kaya hindi talaga pwedeng makalipad agad yung mga eroplano at pati na yung mga lalapag ay hindi rin naman pwede na agad palapagin dahil nga dito sa naturang problema. Nilinaw din ni Apolonio na may mga backup generators at posibleng madagdagan pa ho yung kanilang mga pasilidad na ito upang hindi na maulit ang pangyayari. Sa kasalukuyan, patuloy naman ang pagbuhos ng mga pasaherong nagre-rebook ng kanilang flights. Yung iba ay inilipat na lamang sa mas matagal na schedule upang matiyak na mag-normalize na muna ang problema doon sa mga naapektuhan ng kanseladong mga flight. Sa iba namang mga balita, nasa humigit kumulang sa 363.50 million pesos ang kakailanganin para yan sa pagsasaayos at muling pagtatayo ng mga nasirang paaralan dulot ng pananalasa ng shoreline at low pressure area sa may Mindanao ayon sa Department of Education. Base naman sa cluster report ng ahensya, pumapalo na sa mahigit 363 million pesos din ang halaga ng pinsala sa mga paaralan kung saan nasa 36 na mga paaralan ang nasira doon sa may Zamboanga Peninsula, maging doon sa Northern Mindanao at sa Caraga. Habang nasa 25 mga paaralan naman ang napinsalat sa dakong Northern Mindanao, 10 sa Caraga at isa naman sa Zamboanga Peninsula. Sa kabutihang palad naman, ayon kay Department of Education spokesperson Michael Poa, walang mag-aaral ang napaulat na namatay o nawawala dahil sa epekto ng shoreline at low pressure area. Bagamat mayroon namang 8 estudyante ang nagtamo ng injuries habang nasa 2,548 naman ang na-displace. Ayon pa sa Department of Education official, mayroong 51 mga paaralan ang ginamit bilang evacuation centers noong araw ng Biyernes, subalit posibleng nabawasan na rin ito ngayong araw yan kasabay na rin ng pagbibigay ng mga intervention ng ahensya sa mga apektadong mag-aaral, eskwelahan at kanilang mga kawani. Sa datos naman ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, nasa kabuang 51 individual na ang napaulat na namatay dahil sa dalang pag-ulan ng shoreline simula ng araw ng Pasko. Umaabot naman sa 1.137 billion pesos ang pinsala na sa sektor ng infrastruktura at nasa 243 million pesos mahigit naman ang pinsala sa sektor ng agrikultura. Oras natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa buong kapuluan, 30 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. At kuha tayo ng mga update mga kabombo dyan sa Philippine National Police dahil may mga paglilinaw ho kasi ito tungkol dun sa 3 insidente ng indiscriminate firing na naitala ng kanilang monitoring team at yung mahigit 2,000 na mga pulis na nabigyan ng sanction noong taong 2022. Alamin natin kung anong magiging kapalaran ng mga yan sa pag-uulat ni Bombo Marlene Padiernos.
Yes, Bombo, Dennis, Bombo, Everly, nilinaw ng Philippine National Police ang ilang impormasyon na hinggil sa 3 insidente ng indiscriminate firing na naitala ng pulisya sa nakalipas na mga araw. Kasunod ito ng naging kumpirmasyon ng pambansang pulisya kung saan 2 insidente lamang ng indiscriminate firing ang kanilang naitala na may kaugnayan sa pagdiriwang ng bagong taon. Paliwanag ni Public Information Office Chief ng Philippine National Police na si Police Colonel Rodrigo Maranan, mga nakalap na ulat lamang kasi mula Desyembre 31 hanggang Enero 1, 2023 ang kanilang ikinokonsidera bilang o nakabilang sa mga indiscriminate firing na may kinalaman sa pagsalubong ng bagong taon. Narito pa ang bahagi ng kanyang pahayag. Pag December 30, ang cut-off is 4. So, ang binibilang kasi natin ay December 31 to 1 kasi yun lang yung related sa pagsalubong sa New Year. Kung hindi siya related sa pagsalubong sa New Year, ibang kategory yun kasi drunkenness yun eh. Ang binibilang natin pag 31 to 1, yung ginamit yung baril as a noise-making device. Sa datos, Desyembre 30, 2022, naitala ng pulisya ang insidente ng indiscriminate firing na naganap sa Nueva Vizcaya na kinasasangkutan ng isang miyembro ng Special Action Force na kinilala na si Patrolman Loreto Abrio na nag-assign sa 14th Special Action Battalion ng nasabing hanay ng pulisya. Si Abrio ay kasalukuyan ng iniimbestigahan at mahaharap din sa administrative cases o charges. Bukod dito, ay sibak din sa pwesto at inilipat naman sa Police Holding and Accounting Unit ng Commanding Officer ni Abrio na si Captain John Luis Pacres. Ayon kay Maranan, alinsunod pa din ito sa relief order ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. bilang bahagi ng kanyang mahigpit na tagubilin sa buong kapulisan na layuning maiwasan ang paggamit ng baril sa selebrasyon ng bagong taon. Samantala, sa bukod naman na ulat ay inihayag ng Philippine National Police na umabot sa mahigit 2,600 na mga pulis ang nabigyan ng penalty sa nakalipas na taon. Sinabi ni Marana na kabilang sa iba't ibang penalty ay ang dismissal from the service, suspension, demotion, forfeiture of salary, restriction to units. Batay kasi sa datos na nilabas ng Directorate for Personnel and Records Management ng pulisya, ipinataw ang nasabing mga kaparusahan sa mga ito nang dahil sa administrative cases na kanilang kinasasangkutan tulad ng absent without leave cases, paggamit ng droga, failure to attend court duty, violence against women, at ilang pagkakadawit sa mga krimen tulad ng murder, homicide at iba pa na malinaw na paglabag sa rules and regulations ng pambansang pulisya. Mula sa naturang bilang, nasa 584 ang nasibak sa serbisyo, 164 ang na-demote at nasa mahigit 1,000 naman ang nasuspinde. Aabot naman sa 456 ang kasalukuyang reprimanded, 117 ang pinatawan ng salary forfeiture, 26 ang restricted sa mga quarters at 63 naman ang denied of privilege. Bombo, Dennis? Okay. Bombo, Marlene, curious lamang ako doon sa monitoring na ginagawa ng Philippine National Police, sapagkat hindi na ngayon naglalagay ng tape doon sa mga bunganga ng baril, na dating ginagawa ito. Pero ngayon ay kahit nitong nakalipas sa mga taon, parang hindi na ginagawa. So paano nila namomonitor na yung mga tauhan doon sa particular na stasyon ng pulisya ay hindi nagpaputok o paano yung diskarte nila, Bombo Marlene? For that one, Bombo, Dennis, nakadepende rin kasi yan sa mga ulat na nare-receive ng pamunuan ng Philippine National Police. Hinggil nga doon sa isinasagawa mga activities ng kanilang mga kawani, ng mga personnel ng pambansang pulisya tuwing bagong taon. At syempre, may ginagawa silang mga monitoring dyan, Bombo, Dennis. Meron silang mga datos na kinakalap dyan bago at matapos yung mismong panahon ng selebrasyon ng bagong taon at ganyan din lang Kapaskuhan, Bombo, Dennis. May mga insidente ng sunog, mayroong mga ibang problema, mayroon ding nag-away-away. But as a whole, anong assessment dito ng Philippine National Police so far, Bombo Marlene?
Actually, Bombo Dennis, batay sa inilabas na assessment ng pambansang pulisya, generally and relatively peaceful yung kanilang sinabi na assessment ng pagdiriwang ng bagong taon ngayong pagsalubong sa 2023. Yan nga ay sa kabila ng mga napaulat na mga insidente ng ilang nabanggit mo, sunog, mga indiscriminate firing, Bombo Dennis. Pero ayon sa Philippine National Police ay naging mapayapa naman daw ang pagsalubong ng taong bayan sa bagong taon sa kabila ng nasabing mga insidente, Bombo Dennis. At sana mapabilis yung pagkakahuli dito sa mga nagpapaputok ng baril na ito, uniformado man sila o hindi, mainam na maharap ito sa kaukulang kaso, Bombo Marlene. Maraming salamat. Actually, Bombo Dennis, itong mga napaulat na nagpapaputok kasangkot sa indiscriminate firing ay kasalukuyan ang nasa ilalim na investigasyon at nasa kustodiyan na rin ng pulisya, Bombo Dennis. Sige, thank you so much. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Sa mga karagdagan nating balita, nakatanggap ng 76 million pesos na karagdagan na pondo sa ilalim ng pambansang alokasyon para sa taong 2023 ang programa ng ating gobyerno na nagbibigay ng 100,000 pesos na one-time cash gift. Ito ay para dun sa mga centenarian o yung mga Pilipino na umaabot ang edad sa 100. Ayon nga kay House Appropriations Committee Vice Chairperson at Makati City 2nd District Congressman Luis Campos Jr. na 43% na mas mataas doon sa dating cash gift para sa mga centenarian ng ating gobyerno na ipinagkakaloob, kumpara yan sa nakalipas na taon na nasa 178 million pesos lamang yung pondo. Sa ilalim kasi ng Centenarian Law as of 2016 o yung Republic Act number 10868, ang bawat Pilipino na umaabot ang edad sa 100 ay lalo na kung ito'y nananatili sa Pilipinas ay may karampatang halaga na maaaring ibigay sa kanila. Ito ay nasa 100,000 pesos. Wala buwis na ibabawas dyan, mga kabombo. At mayroong kasamang liham din ng pagbati mula mismo sa Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Nakasama rito, mga kabombo, sa taunang pondo yung tungkol sa mga pangangailangan na kahalintulad nito sapagkat may mga report na hindi agad na ipagkakaloob yung naturang halaga. Nagpapamahagi naman ng naturang cash gift ang gobyerno at tuloy-tuloy umano ito ngayong taong 2023 at maging sa mga susunod pang taon sapagkat ito'y itinatakda ng ating umiiral na batas. Sa lokal na pamahalaan naman, ang bawat residente na centenarian, kagaya na lamang dito sa Makati City ay napagkakalooban ito, nag-channel sila through local government unit na ginagawa naman ng national government, nire-relay at pinapadaan ito sa mga lokal na pamahalaan sapagkat sila nakakabatid ng lubos doon sa kanilang mga residente. Samantala, mga kabombo at Castor Nation, alamin natin kung ano ba yung mga kasuotan na in and out sa taong 2023. Alamin natin yan mula kay Bombo JC Galvez. Noon pa man, marami na sa mga Pinoy ang hilig pumorma. Rampa rito, rampa doon, suot ang kanilang best outfit of the day o OOTD. Ngunit ano nga ba ang in o patok ngayong taong 2023 at ano nga ba ang dapat iwan na sa taong 2022? Sa panayam ng Bombo Radio kay Del Lumampaw, 6 na taon ng fashion designer, ibinahagi niya kung ano nga ba ang papatok ngayong taon at dapat nang iwang kasuotan sa 2022. Pakinggan natin ang bahagi ng kanyang pahayag. For women's wear, papasok ngayon yung pockets, like utilitarian looks po. Like cargo pants, yung mga trendy ngayon sa mga Gen Zs na pants na maraming pockets, jackets na maraming pockets. Then, minimix lang nila with soft tops, like chiffon tops na medyo classy. So, papasok pa rin yung pockets. Then next is yung tool.
yung transparency. Papasok naman ngayon yung, actually, pumasok na siya way back 2015. Babalik naman siya ngayon. Bale, papasok ngayon yung mga damit na medyo sheer with tools and chiffons. Yung medyo sexy tingnan. Then next po is yung, it's for parties naman. Like, yung mga goddess na draping po. Like, yung gowns po na less yung details pero classy lang po with drapes po yung gown. Then, actually, yung material lang yung magdadala nito. At para naman sa mga kalalakihan, in ngayong taon ang hindi madetalye o maliliit na logo ng mga brands. Papatok din ngayong taon ang mga paddle sleeveless para sa mga kalalakihan. Alamin naman natin kung ano ba yung mga out na o dapat nang iwang kasuotan sa 2022 at mag-switch up sa uso. Fitted jeans, actually, let's move forward na kasi 2023 na nga. So, let's switch it up. Instead na fitted jeans, try nyo mag-baggy pants or yung loose or relaxed fit na mga jeans for girls. Next is, nag-boom nung 2022 yung mga poofy, yung malalaking volume, yung sleeves. Actually, hayaan niya natin siya sa 2022. So, instead na poofy yung silhouettes ng mga damit, switch up to siguro mga tailored naman ng mga pieces like tailored jackets, tailored corsets or tops. Okay. Eto, sa mga kalalakihan kasi halos mahilig sila sa ganito. Yung mga shirts na may malalaking logos. Siguro yung brand, yung mismong, yung hindi naman kasi kailangan mabasa ng halos lahat ng tao na, ganito pala yung brand ng ng damit mo. So, switch up to small logo siguro. Then, for men, siguro yung side cut tank tops, like yung malalaking hiwa dito sa likod. Sa gilid. Siguro switch up to like sleeveless na lang o kaya mga padded sleeveless. Then put on some jacket na lang siguro. Yun. Nagbigay naman ng payo ang fashion designer na si Mr. Delo Mampao sa mga kabataang mahilig pumorma lalo na ngayong taon. Una, kailangang matutuhan ng mga kabataan na magkaroon ng kumpiyansa sa kanilang mga sarili dahil ito ang magdadala sa kanila ng magandang outfit. Pangalawa, maging updated at in touch sa mga trend. Anya, ito ang susi para maging isang trendsetter. Pangatlo, dapat na malinis ang puting sapatos. Karamihan sa mga kabataan ngayon ang mahilig magsuot ng puting sapatos bilang ito ang pwedeng bagayan sa lahat. At ang panghuli, create your own style. Ito ang huling advice o payo na ibinigay ni Mr. Del sa lahat ng mga kabataan para maipakita sa society na wala itong standard. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy pa tayo sa pagkalap ng mga ulat. Itong Transportation Office ng pamahalaan ay nagbigay ho ng mga paalala at babala na rin doon sa mga motorcycle taxis na nagkakaroon ho ng overcharging doon sa kanilang mga pasahero, lalo na ngayon na nasa peak ng dami ho yung mga mananakay. May ulat si Bombo Victor Liantino. Pinaalalahanan ngayon ng Land Transportation Office ang mga rider ng mga motorcycle taxi na kalahok sa isinasagawang pilot study program na iwasan ang overcharging sa mga pasahero nito.
Ilang commuters kasi ang umaalma sa hindi raw makatarungang singil ng ilang riders at lampas na daw ito sa itinalagang guidelines ng Technical Working Group sa mga motorcycle taxi at ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Lumalabas rin na mataas daw ang singil ng ibang riders kahit pa maikli lamang ang distansya ng pupuntahan nito. Ay naman kay Marvin Gensis na isang rider ng kilalang app, hindi daw totoo na may mga rider ng mga lehitimong riding app ang nangongontrata ng mga pasahero. Wala naman kaming kinalaman doon kasi nakaano yan sa booking eh. Ang alam ko, kami ang pinakamababa na fare sa motorcycle taxi. Hindi ko alam yun. Kahabal yun, hindi gumagamit ng apps yun. Kamali yun. Wala kang insurance doon pag ganun. Wala pong insurance doon. Dubli sila maningil kasi wala silang pabalik. Kung saan ang ruta nila, bawa dito, papunta ka lang ng LRT, doble sisingilin nila kasi obligado sila bumalik nang wala silang pasahero, hindi katulad namin. Pag drop namin, may booking kami sila, hindi, wala. Kaya mataas sila maningil. Paliwanag rin ni Ronald Pagtakan na nasa pasahero naman ang desisyon kung sasakay sila o hindi. Kung halata daw na taga ang presyo ay wag na lang sumakay. Para sa akin naman, hindi naman no. Kasi nasa mananakay na ho yan kung sasakay ho sila o hindi eh. Kung kailangan na kailangan nila, sasakay sila. Kung hindi nila, taga, overcharge, hindi naman nila kailangan sumakay eh. Doon naman po, wala naman po masabi kasi tao lang din sila, nakakailangan lang din ho sila ng trabaho, may time na ano. Pero sabi nga nila, mas maganda yung nasa online yung application na tulad ng Angkas and Joyride. Para kung in case lang may mangyari, may habol sila. Hindi naman po sinasabi may mangyari pa. Unfair naman po talaga yun. Pero kung paprangkahin natin yung man-to-man tayo, tao sa tao, ganun talaga magagawa kahit naman sino. Pero kung sa mga lehitimong unfair talaga yun. Naniniwala rin si alias Shanti, marami siyang naririnig na mga pasaherong nagrereklamo sa mga habal-habal na mataas ang singil. Siniguro rin ni Shanti na makatarungan lamang ang kanilang singil. Ay, actually, marami akong naririnig na ganyan eh. Pero sa amin naman, hindi naman kami dito talagang sa grupo namin, hindi kami as in yung kumbaga yung standard lang kasi hindi naman lahat ng pasahero natin kumbaga kaya lang naman sila na magkahabal-habal sa ganito kasi hindi naman kasama sa budget nila yun dahil malilate lang sila ganun. Kaya hindi namin inaano na talagang sobrang overpriced. Ibang pasahero kasi namin nagkukwento na ba't kuya dito sa inyo mababa sa ibang grupo mataas ganun. Kaya dapat hindi talaga ganun. Kumbaga, andun lang tayo sa tama, andun lang tayo sa sapat lang talaga. Ganun. Alam din man natin yung price ng mga angkas eh. Hindi lang tayo nagkakalayo doon, hindi lang tayo malayo masyado doon. At the same time, meron tayong mga malalayo. Depende naman sa pasahero kung kaya ba niya o hindi, ganun. Ganun naman. Hindi naman namin totally pinipilit na ganito yung kailangan mo ibayad, ganito kailangan mo ibayad para mahatid ka namin. Kung lang yung kaya niya. But not to the point na pagbaba ng pasahero, may masasabi sa'yo after, ang pangit naman, di ba? Nakadepende lang talaga sa pag-usap sa pasahero at sa rider, ganun. Kasalukuyang nagsasagawa ng pilot study ang Technical Working Group sa mga motorcycle taxi para sa operasyon nito sa bansa. Nagsagawa rin ng inspeksyon ng grupo sa mga operasyon ng mga kalahok ng motorcycle taxi pilot para matukoy ang kanilang pagsunod sa mga inilabas na panuntunan ng Technical Working Group. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Victorian nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio. Bombo! Samantala, patuloy naman umanong tatrabahuin ng pamahalaan ang digitalisasyon ng mga serbisyong inilalaan ng gobyerno para sa mga mamamayan. Ayon sa Malacanang, ito ay upang mapabilis na rin ang pagtugon sa mga karaingan ng mga nangangailangan ng suporta mula sa pamahalaan. Para kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., mas magiging agresibo sila sa mga hakbang upang sa gayon ay mailapit ang serbisyo sa mga talagang nangangailangan. Kabilang sa palalakasin ang TradeNet o ang one-stop online shop na layuning mapaiksi ang processing time at pagtugmain ang permitting procedures sa import at export. Magkakatuwang naman dito ang Anti-Red Tape Authority at ng National Privacy Commission, Regulatory Management System at iba pang ahensya.
Dako tayo mga kabombo, mga ka-Star Nation dyan sa Central Visayas sapagkat may mga hakbang nang ginagawa sa deployment ho ng mga otoridad para dito sa nalalapit na aktibidad ng sinulog. Alamin ho natin ang mga update dyan ng Star FM Cebu. Aabot sa 600 mula sa 2,000 tauhan ng Cebu Police Provincial Office or CPPO ang nakatakdang i-deploy nitong lungsod ng Cebu para tutulong sa pagbibigay ng seguridad sa 458th Fiesta Senior at mga aktibidad sa sinulog. Inihayag ni CPPO Deputy Director for Operations Police Lieutenant Colonel Mark Gifter Sukalit na nagmula ang mga ito sa iba't ibang himpilan ng pulisya sa lalawigan. Dagdag pa nito na malaking hamon ang pag-secure sa sinulog kaya nangangailangan ng maraming tauhang ipapakalat. Isasagawa naman bukas Enero 3 ang send-off ceremony para sa mga ito. Tiniyak naman ni Sukalit sa mga residente ng kanilang areas of jurisdiction na mananatili pa rin ang kapayapaan at kaayusan sa kabila ng pag-deploy ng kanilang mga tauhan dito. Kailangan lang sila i-deploy and so on. And mag-utilize. But of course, there will be dates po na full force sila. Yung 600, like for example, yung Mardi Gras mismo. Yeah, January 15 na full force talaga. Samantala, nagtatag na ang Cebu City Police Office or CCPO ng mga kinakailangang hakbang sa seguridad para sa Walk with Jesus na magaganap sa Huwebes, Enero 5. Sa kabuuan, humigit kumulang 1,700 police force mula sa Mandaue City, Lapu-Lapu City at Cebu Province ang ipapakalat para sa selebrasyon ng sinulog at posible pang madagdagan sa mga susunod na araw. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Embry nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Samantala naman sa mga balita mula pa sa probinsya, mag-ingat po sa ating pong mga bakasyonista dahil meron pong mga bakasyonista po na galing Maynila na dumalo lamang po sa year-end party sa Antique, abay patay matapos pong malunod sa swimming pool. Alamin po ang detalye ng balitang yan mula sa Bombo Radio Iloilo. Patay ang isang lalaki na dumalo sa isang year-end party matapos malunod sa swimming pool sa Baywan Spring Resort, Barangay Kamansihan, Kulasi, Antique. Ang biktima ay si Gerard Estolioso, 26 years old at residente ng Maynila. Sa panayam ng Bombo Radio kay Jomer Carl Raba ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa Antique, sinabi nito na nanggaling sa Maynila ang biktima kasama ang kanyang mga barkada. Ayon kay Raba, nagkayayaan ang mga ito na maligo sa swimming pool. Nag-inuman pa ang biktima kasama ng kanyang mga kaibigan. Matapos nito, naligo ang biktima na lasing hanggang sa nakita na lang siya na palutang-lutang sa swimming pool. Inakala pa ng mga kaibigan nito na nagpapanggap lamang siya na nalulunod. Kalaunan, hindi na ito gumagalaw hanggang sa makumpirma na nalunod na ito. Dinala naman ang biktima sa Kulasi District Hospital, ngunit dineklara ng doktor na dead on arrival na ito. Nagiinuman daw sila, magkabarkada sa isang pool dito sa Kulase, and then nakita na lang nila, palutang-lutang na lang. Unfortunately, hindi na siya umihinga. Sana po maging maging maingat, lalong-lalo na sa mapapulman o sa baybayin. Si Jomer Carl Raba. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ria Momblan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Iloilo, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Nagsimula na ang bumuho sa mga mananampalatayang Kristiyano na nais masilayan at magbigay respeto sa huling sandali sa yumaong dating Pope Benedict XVI para sa public viewing nito sa Vatican. Habang palalim na ang gabi, nagsimula ng pumila ang publiko sa may St. Peter's Square. Nasa pinakaunahang pila si Father Alfredo Elnar na mula sa Pilipinas na inaral pa at hinangaan nito ang theological writings ng dating pontiff. Inihayag naman ni Sister Maria na Patresevic na isang madre mula sa Croatia kung gaano ito nagpapasalamat sa lahat ng mga nagawa ng dating Santo Papa. Bukas naman sa publiko ang namay ni Pope Benedict XVI sa loob yan ng 3 araw na nakahimlay po sa isang open casket sa may St. Peter's Basilica kung saan papayagan po ang publiko na magbigay po ng kanilang respeto, pagpupugay hanggang alas 7 po yan ng kada gabi. Isasagawa naman ang funeral
funeral sa St. Peter's Square bago ilagak ang labi ng yumaong Pope Emeritus sa libingan nito sa ilalim ng basilika. Papangunahan ni Pope Francis ang funeral sa araw po yan ng Huwebes na unang pagkakataon na ililibing ang dating Santo Papa ng kanyang successor. Una nga rito ay naglabas na rin ang Vatican ng larawan ng labi ng yumaong Santo Papa na si Pope Benedict XVI na dinamitan ng pulang papal mourning robe at nakasuot po yan ng gold trim mitre. Inaasahan din naman ang pagbuhos ng tributes mula sa iba't iba pang mga bansa at inaasahang bubuhos din ang mga tao na nais pang masilayan at magbigay pugay sa yumaong dating Santo Papa. Samantala, sa mga balita pa mula sa ibayong dagat, ang Sri Lanka ay patuloy na nararanasan naman ang food shortages. Alamin natin yan sa balitang nakalap ng Star FM Bacolod. Patuloy na nararanasan ng Sri Lanka ang shortage of food kung saan ang currency ng bansa ay nag-collapse at nagresulta ng pagtaas ng mga bilihin sa halos 100% simula ng 2 taon. Sa nagpapatuloy na krisis ay sumusuporta na din si President Ranil Wickremesinghe at nanghingi na ng tulong sa ibang bansa. Sa ulat naman ni Star FM Bacolod International Correspondent sa Sri Lanka Wilma Agquili, Presidente ng Filipino Community sa Sri Lanka, patuloy na humihingi ng tulong ang gobyerno sa ibang bansa, ngunit patuloy pa rin nagsasuffer ang mga Pinoy doon. May tulong na rin ng ibang bansa para po babangon ulit ang Sri Lanka dahil talaga po mahirap. Ngayon yun ang naging lang natin dito dahil kumbaga yung 100 rupees ngayon naging 400 mga ganun ang kumbaga sobrang tumaas. So doon po kami nahihirapan ngayon sa dahil po sa economy, nahihirapan po talaga kami. Dahil sa nangyayari sa ekonomiya, ang mga sweldo at income ay hindi na sapat para sa mga naninirahan sa bansa at inaasahang mga 2 taon pa bago makabangon ang Sri Lanka. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Para ho sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala ang 55 pesos 75 centavos katumbas ng isang US dollar. Ang Hong Kong dollar naman 7 pesos 19 centavos. Singaporean dollar 41 pesos 57 centavos at ang Saudi Arabian rial ay 14 pesos 93 centavos at ang euro ay 59 pesos and 55 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, Kister Nation, bago tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us.
San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. At yan ang kalipunan ng ating mga balita sa Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sanglubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy. Sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 3 minutos sa kaligid sa tak na alas 7 sa gabi.